come to the final point, and I think for the review, the format of the review is the dominant form of film commentary. Hindi naman talaga film criticism dahil wala namang film journal. Diba? So yung review. So what is this review? No? So, sipan natin naman. It usually appears in the newspaper, in the magazine, and more recently in the blog. No? So the film criticism is embodied by the reviewer, no? As accessible versus the critic who's seen as difficult or even obscure. Yeah. So may mga problema dyan as the young critics at circle has already encountered some problems about it, that the difficulty in the language provokes hostility. I don't know why, but there seems to be, theory seems to pose a threat to a certain levels of comfort among readers. Pwede rin pag-usapan yung issue of language. And then thirdly, yung review ngayon, parang it's really this generic opinion making. Almost panditry, kind of panditry. Parang pandit is lofty. But it is that. There is also, I notice a cult of the amateur. I'm not saying that exclusively as a negative. I cult of the amateur or the autodidact. That is self-taught reviewer or informed commentator of films because of prolonged exposure to the material. Amateur prototype. Also there is the gadfly, the clips bite maker, soundbite or otherwise, and the group. Kasama sa film festivals, within a large, more extensive creative industry na kasama yung entertainment, design, art, music, so parang may halong hipster culture din. Parang ganun. So I end this with an article that Doreen Fernandez wrote, no? In the for critics, no? I think yun pa rin ang plea na yun. There should be critics writing. And the lack of film critics in the Philippines is part of the general situation. Wala naman din. Mas okay pa nga ang film, mas marami pa nga susulat nito doon. But if you look at dance or theater or music or architecture, wala rin. So criticism is really, has been neglected as a field. Flores. Our next critic is Dr. Eli Guieb. Magandang hapon sa inyong lahat. Dito na lang ako ng medyo hirap ako talaga. Okay. Dalawa ang papel na papasahin ko. Hanggang ngayon nag-decision ako kung saan dalawa. Anyway, yung una naman ay 4 minutes. At yung dalawa siguro ay mga 7 to 9 minutes. Okay. Nagkagaling naman ako sa isang perspective ng pagsulat ng mga kwento. At sa perspective ko na naging bahagi rin kahit paano noong 1980s, no? ng tinatawag noon na independent cinema or mas tawag pa noon na alternative cinema. Okay, yung una ay ang criticism. Pinipili kong isahin sa Filipino, pero hindi ko isahin sa Filipino. Una kong sinulat sa Ingles
nailabas sa unang critical series ng Departamento ng Broadcast. Okay, ito ay tinatawag namin yung City Pilar. Okay. So, on criticism. Criticism interrogates. It interrogates our individual and collective experiences with meanings. There are meanings that detain us in the prisons of our oppressors. And there are meanings that tell us which truths are more preferred under the contingencies of our present struggles. The challenge of criticism is to know the covariances, similarities, and differences between and among meanings, to know how to untangle the hidden power of meanings, to know how power is embedded in those meanings, to know how that power can be unleashed to bring our social lives closer to the world we are redreaming, and to use that power to birth the possibilities of a just future, not in the future, but into the present. Criticism allows us to create new metaphors that speak of the turmoil of the present. It is always provocative. For to be complacent about the colonization of our empirical and imagined realities by unjust discourses and social practices is to invite tyranny and oppression. Criticism shatters. It shatters the shibboleths of our silenced lives, the deep silences about the wrongs of society. To challenge those silences has often come to mean courting tragedy. Criticism challenges those silences. It breaks silence free from its silence. It prefers breakthroughs that break down debilitating silences, and in the process, rejoices in the breakdown of unwanted silence. Criticism is not about answers. It is about questions. The aim of criticism is to offer sheaf after sheaf of provocative questions that negotiate the terrains of the wrongs and the wronged, and the terrains of the wrongdoers. Why is there too deep a silence about the wrongs of society? Perhaps because we have been comfortable with the answers, and perhaps have been too negligent to ask. To be comfortable with answers is again an invitation to the discomforts of a morbidly terrible silence. Criticism is about asking. It is not enough to have answers, no matter how approximately true the preferred truths to those answers come out to be. Answers should always continually take the form of questions. Criticism asks questions that attempt to bring life back to life. That is why criticism for me is a celebration. We feast on questions that question the chilling comforts of silence and the discomforting decadence of our silenced lives. In short, for us, for me, criticism is a festival. It celebrates provocations, welcomes incitement, agitates the world. It is a festival that celebrates war against those who lacerate the soul of the unjustly wounded. Criticism fortifies the collective heroism of our anonymous revolutions. So basically, yun ang aking poetics sa criticism. I-apply ko ngayon ito sa isang lagi nating pinapanood ng mga pelikula ngayon, easy films, at hindi ko naman sasabing nababagabag ako. Marami na akong tanong na gusto pose sa ating lahat sa mga bagong generasyon ng indie film. At muli, tulad ng aking poetics, gusto kong mang-shatter, gusto kong
not exactly magwasak. Gusto kong maghanap o magbigay ng mga challenges. Okay. Ang tawag ko dito ay mula Indio, ang pamagat ay mula Indio hanggang Indi. Kakaibang kaindihan. Marami ang nagsasabing ang independent cinema ang magsasalba sa kasalukuyang industriya ng pelikulang Pilipino. Subalit bilang isang kritikong nagmumula sa loob ng akademya, ay madalas akong mawala ng pag-asa sa pangako na tinatawag nating indie films o underground o alternative cinema o ano pa mang kategorya natin sa mga ganitong uri ng pelikula. Totoong nagpamalas ang sineng indie ng kapangahasan sa transformasyon ng produksyon pang pelikula. Subalit ang ganitong gawain ay isang aspekto lamang ng sine. Hindi ko rin matatawaran ang mahalagang ambag ng mga indie film o ang mahalagang ambag ng pagsulpot ng mga bagong festival na nakafocus sa mga indie films. Hindi rin kayang tawaran ang mahalagang suportang pinansyal para sa mga pelikulang nagpapakilala bilang indie. Ang pagsulpot ng maraming pelikula buhat sa mga individual at grupong nagsasabing sila ay indie. At ang pagwawagi ng maraming indie films sa iba't ibang international film festivals. Totoong maraming pamamaraan at estetikang hinahawan ang fenomenong ito. Subalit sa aking pananaw, maituturing na nasa iisang pulma pa rin ang kalakhan ng mga inaakalang alternatibong pelikulang binubuo ng sine ito. Na kadalasan, para sa aking pananaw, ay siya ring diskurso ng mga kasalukuyang may hawak ng di makatao at di makatarungang kapangyarihan. Maaari kong sabihin na hindi sapat ang nagaganap na produksyon ng pluralidad ng mga pananaw at opsyon para sa isang makatarungan at makataong ugnayang panlipunan. Buhat sa mga pelikulang commercial at indie pareho. Liban marahil sa counter-discourse ng mga sine ni Nakita Tahimik, Nick Diocampo, Roxley, at ng mga committed filmmakers, lalo na noong panahon ng batas militar sa bansa, tulad ni Joey Clemente at Lito Johnson. At sa bagong pangako ng, para sa akin, mangilang-ilang filmmakers sa kasalukuyan, tulad ni Pepe Jocno. Bihira akong makapanood ng mga indie films na may malinaw, lapat sa lupa, at alternatibong kamalayang politikal. Sa madaling sabi, pangangahasan kong sabihin, hindi alternatibo ang diskurso ng kalakhan ng mga binabasagang sineng indie. Kung tutusin, ay tila mas makabuluhan pa ang ginawang pakikisangkot mula sa loob ng commercial film industry ni na Ishmael Bernal, Lino Broca, Mike Calayon, Mario O'Hara sa paglikha ng mga makatarungang alternatibong pananaw sa buhay at lipunang Pilipino. Sa paglikha ng mga karanasan ng mamamayang Filipino na isinasapakete sa pelikulang indie, mahalagang tanungin ng mga manlilikha at tanungin nating mga manonood ng sine kung saang panig tayo kasangkot sa kasalukuyang pagkibakang politikal at kultural ng bansa. At para kanino at bakit isinusulong ang panig ito. Kung ang mga pelikula, maging ang ating mga pamantayan sa panunuri ng pelikula, kung hindi sumasabay at nakalapat ang mga ito sa alyansa ng mga komunidad ng kaalaman at komunidad ng interes, na nakabakay sa katarungan, walang kabuluhan ang ating pagka-indie o ang tinatawag kong kaindihan, ang ating indigeneity. Sa aking pananaw, hinding-hinding indie ang pelikulang indie, ang filmmaker na nagmamalaki siya ay indie, at ang kritikong tulad ko, gusto ko isipin kritiko ko, na nagpapaka-indie, kung hindi lihis ang ating posisyon sa diskurso ng mga kasalukuyang nasa kapangyarihang politikal na ang agendang pangkaunlaran para sa bansa ay hindi nagtataguyod ng katarungang panlipunan para sa mga nasa laylayan ng kapangyarihan. Kung ganito ang kalakaran, ang kaindihan, ang ating indigeneity ay hindi pagkabansa ng mga walang kapangyarihan.
ang kapangyarihan lumikha ng isang makatarungan at makataong mundo ay sentral sa ating hangad na maging ganap na tao, na isang kolektibo ng mga individual na gustong muling ibalik ang buhay sa buhay. Kung paano ito magaganap ay nakasalalay sa kung paano tayo nakikisangkot sa ating mga kontemporaneng buhay. Uulitin ko, na nabanggit ko sa una, ang mga posibilidad ng bukas ay wala sa isang fossilized na nakaraan o sa isang romantikong kinabukasan. Ang mga posibilidad ng kinabukasan ay lagit-laging nasa sa kasalukuyan. The future is always present, but the possibilities of the future is not in the future. Are not in the future. The possibilities of the future are always present in the present. Kung paano isa sa praktika ang pananaw na ito sa mga usapin ng ekonomiya, politika at kultura ay isang panibagong pakikibaka. Bahagi ng pakikibakang ito ay ang muling sulatin o sa pelikulang mundo, muling gawing mundo ang mundo. Hindi kailangan iligtas ang mundo. Ang kailangan marahil, ayon sa isang paborito kong writer, si Prof. Sa kanyang librong o nobelang The Famish Throne, ay muling mangarap ng makatuturang mundo. Iyon para sa akin ang ibig sabihin ng buhay at committed na independent film.